Kamusta? Welcome back guys sa ating channel. At kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe. Pakipindot na din ang bell button para manonotify ka sa mga bagong videos na i-upload natin. Salamat sa suporta. God bless! Welcome back guys sa ating channel. wait lang. At ngayon, pag-uusapan natin si Meralco both sa kanyang technical analysis and fundamental analysis. So syempre dahil marami tayong mga baguhan pa lang sa ating channel. So syempre i-explain natin kung si Meralco ba ay maganda for long term or hindi, based sa technical analysis and fundamental analysis. So for now, unahin muna natin si technical analysis bago si fundamental analysis. Let's start guys. So for this one, okay, gumamit muna tayo ng monthly chart for this stock. At kung titingnan natin based sa kanyang previous price action sa history niya guys, so yung sa first phase ng kanyang cycle is medyo tumaas siya dito sa part na to, At kung titignan natin, so nag-reflect naman siya sa kanyang unbalanced volume dito sa part na to. Ayan, Then so after that, price rally around ilang percent? Okay. So almost 580%, kung titingnan natin. And after that, so syempre kung mayroong price rally, magkakaroon ng sell-off dito sa part na to. So this one, Kaya kung titingnan natin, medyo nag-sideways yung kanyang movement. Ayan. So dito sa part na to, sideways siya at hindi na guys na sustained, yung kanyang price dito, at binuhusan pa siya sa part na to. Pero kung titingnan natin guys, based sa kanyang volume, so the volume is picking up, Ayan so pataas yung kanyang trend nung kanyang volume, kahit na yung kanyang price action is iba yung sinasabi. So meaning ang magandang senyalis to pagka guys yung volume is pataas, increasing, and then yung price action is pababa. So meaning mayroong nangyayari sa part na yun na maganda. So kung titingnan nga natin dito, okay, burahin muna natin to. Tapos mag-drawing tayo guys ng resistance here. Then mag-drawing din tayo guys ng resistance sa part na to. At kung titingnan natin guys, very evident naman Ayan sa volume guys. So meron tayong resistance na nakikita, di ba? Ito and i-zoom natin. So from this point, so sa kanyang resistance guys, dito sa part na to, nagkaroon ng breakout, Pagka breakout, ibig sabihin may nabasag, it's either support and resistance. So dito naman guys sa ating stock kay Meralco, so nabasag yung kanyang resistance. So syempre volume spike, ayan, pataas, At kung titingnan natin, so this one sa area na to, nag breakout din si Meralco, yung kanyang price is nagkaroon ng price rally. Pero guys, kung titingnan natin, sideways lang siya. Ayun na, sideways lang sa part na to. Ayan, sideways lang siya.
Then, kung i-compare natin tong sideways movement na to, yung mahabang box na to guys, sa kanyang volume, so medyo nagkaroon kasi na sell off dito eh. Ayun sa part na to. Ayun na. No? Then, after nun guys, second breakout is here sa part na to. Titingnan natin, nagkaroon ulit ng price rally. Ayan, diba? So susukatin natin yan ilang percent. Upon breaking out, we have 451% no, sa part na yun. Then syempre yung mga nakabili rito sa breakout is magbebenta na dito sa part yun, ano, ng na to. Kasi kung titignan natin based sa kanyang price action, meron ng red candle dito, no? Bearish harami sa part na to. Ayan. Kaya marami na nagbenta. At kung titignan natin, okay, grabe yung pagka-ano na to, no? Pagka-bearish na to, no? Biglang binuhusan guys. Ayan. Hanggang dito sa part na to, dito sa area na to. At kung titignan natin, ay mag-drawing tayo ng resistance sa part na to. Ayan guys. Then syempre, palaging breakout yung tinitignan natin dito eh. Ayan o, no? So nung nag-breakout ulit sa part na to at sa part na to, nagkaroon ng massive pump, no? May price rally na naman siya. So ilang percent? 391%. No? At kung titingnan natin, there's a big wick sa taas ng kanyang candle. Pagka guys nakakita tayo ng big wick sa kanyang candle sa itaas, eh, so ito yun guys, big wick, no? Meaning bearish na yan kasi okay, marami nang nagbebenta dito at ayaw nang i-push pataas. Okay, wala nang gustong bumili sa mataas na presyo, no? Okay, wala nang mga buyers sa mas mataas na presyo, kumbaga. Yan. Kaya kung titignan natin, nagre-reflect lang siya sa unbalanced volume. Ayan guys. So nagkaroon na sell-off dito sa part na to. Ayan. Okay, burahin muna natin to, tapos lagyan natin ng line. Ayan guys. Oops. Based dito guys sa ating chart, no? Kung titignan natin, after this long bull candle na to, kasi green guys, ano, tapos mahaba yung kanyang body. So syempre, kung titingnan natin, medyo naglalaylo yung kanyang volume, no, sa part na to. So ayan guys. So yung kanyang volume is sideways ng matagal na panahon, since no 2009 hanggang 2017. At kung papalitan natin yun ng box, let's see. So ayan, no? Pero guys, in short term, kung i-zoom natin yan, so we can identify yung mga breakouts na to, nasa part na to. So saan ba siya nag-breakout guys? So based dito sa ating price action na to, so we have support here and we have resistance here sa taas, no? Ayun guys. At kung titignan natin, mayroon tayong nabuong resistance dito. Ayun guys, no? And so very evident naman siya. Nung nag-breakout guys sa part na to, ito guys, no? Nag-breakout din siya dito. O kaya dapat
pagka bibili tayo sa breakout, dapat may volume to, no? Magbe-breakout din dapat yung kanyang volume para sure na siya ay tataas. Pag hindi siya nag-breakout sa volume or walang volume increase, so syempre magiging magiging reversal yan, no? Hindi malakas yung trend kumbaga, kasi walang magpupush ng price pataas pagka walang volume, meaning walang buyer, no? Walang mga buyers. Then since nung nag-breakout guys, no, yan sa part na to, so ilang percent. So syempre pagka ganyan, titingnan natin ang maximum potential profit niya is yung height na to. Ayan. Tapos i-drag natin from the breakout. So kung titingnan natin, ayan. So dito sa part na to. Ayan. Okay, so katin natin ulit. Ayan, tapos dito sa breakout. So ito guys yung ating targeted profit, no? Pero hindi siya naabot. Since ito guys yung kanyang maximum potential profit for this one, no? So syempre, upon breaking out, hindi marami nang magbebenta dito sa taas. At yung mga nakabili rito sa taas, yun guys ang mga ipit. Yun, naipit na sila. Then kung titingnan natin, so nag-retest lang yung volume na dito sa kanyang support, no? Dito sa part na to. At kung titingnan natin, it creates strong support sa part na to, no? Ayan, diba? Ayan, support. So kung titingnan natin sa kanyang price action, nag-hold to support na to, kaya tayo nagkaroon ng bounce play dito sa part na to. Ayan. Bounce play, kung titingnan natin, i-check natin kung meron bang breakout sa volume. Meron ba? So from this area, so meron eto guys, eto sa part na to, dito, ayan, ito guys. Oops. Ayan, no? So from this point, ayan. So from this point, tapos punta natin dito sa breakout point is here, no? So nagkaroon siya ng price rally. Ilang percent? 28%, no? Then after nun, they sell off ulit at nag-hold sa may support dito. At kung titingnan natin is breakout ulit sa ating volume. Breakout sa part na to, kaya nagkaroon ng price rally papataas. Okay, ganun lang guys, ano? Very simple lang naman. Pagka may breakout sa volume, so syempre mas palakas or there's a possibility na talagang magtuloy yung price rally niya papataas. So yun guys, after this breakout or price rally papataas, so sukatin natin from this area to this point. So we have 45%. And pagkayari nun guys, okay, binuhusan siya pababa. Kung i-zoom natin, ano yung nakikita natin guys, hindi na-sustain yung kanyang support dito sa part na to. Kaya anong nangyari is price decline. Pero guys, ano yung aasahan natin kay Meralco in long term? Kasi yun yung mga karaniwan tinatanong. Okay, maganda bang bilhin si Meralco? So syempre, hindi lang tayo guys sa technical analysis titingnan,
So, dapat sa technical at fundamental analysis, especially sa mga investors, no? So, from this one kay Meralco, and as of now, kung titignan natin yung kanyang last candle is bullish, ano? Pero guys, sisilipin din natin to sa weekly chart para malaman natin yung kanyang galawan. Kasi, kung titignan natin, nagre-retest siya papataas, no? Since nasa resistance siya, kaya let's see guys kung siya ba ay makakapanik sa taas. If not, so syempre magiging rejection to, no? Rejection to this strong resistance. Kung hindi mag-breakout papataas, so syempre mare-reject yan. Yan. And kung titingnan natin based sa kanyang chart, so syempre bounce play ito, no? So eto guys yung first bounce play ni Meralco. This one guys, kaya very evident naman na bullish, no? Kasi nga bounce play. At kung titingnan natin based sa kanya on balance volume, okay, sukatin natin. Ayan. So malapit na siyang mag-breakout, no? Once na mag-breakout to guys sa kanyang unbalanced volume, so syempre ano pa iaasahan natin? Edi magkakaroon to ng breakout sa taas. Breakout yan guys sa taas, no? Then ito rin breakout sa taas. Ayan. So kung titignan natin dito, once na mag-breakout yan sa taas, so ano yung makikreate nating pattern? So we have a pattern, ano? Yun nga lang bearish. Magbura muna tayo, ha? Yan. Iburahin natin to in this area. At kung magbe-breakout to papataas, so syempre meron na tayong na-spatan na bearish pattern dito. So we have first, so eto, more likely to, magiging head and shoulder pattern. So ito yung kanyang left shoulder, head, and right shoulder. Okay, drawing natin para mas maganda. So ito yung left shoulder, head, then right shoulder. Ayan guys. So yan ang nakikita ko. Once na mag-materialize to guys at mag-breakout nga dito sa part na to, so magkikreate siya ng right shoulder. Meaning, it's a bearish pattern, no? At kung susukatin natin yung worst case scenario dito sa ating bearish pattern na to, edi sukatin lang natin yung height ng kanyang head, ano? From its top to the neckline. So yung neckline guys, itong support na to sa baba. So sukatin natin. So from this point up to this point. Then i-drag natin pababa. Drag natin pababa dito. Then ang target natin for this one is nasa 120 pesos, no? Sakto guys, meron ditong dalawang support. First support, second support. Ayan. Dito sa part na to. Ayan. Yung ating first support is here. Okay, burahin muna natin to. Dito, burahin natin. Okay, burahin natin guys. First support is here. Second support is here. No? So, ayun. Very evident naman kung sakaling mag-materialize tong ating head and shoulder pattern. So, syempre,
bearish. So dito tayo abang sa part na to. 120 pesos. Ayan dito. But for now, hindi ko to bibilin kasi nasa taas pa. Kung titignan natin based sa kanyang history, nasa itok-tok na guys. Ikaw ba bibili ka sa itok-tok? No? Kung i-compare natin yan sa sardinas, so para kang bumili ng sardinas sa halagang 200 pesos pero ang talagang price niya is nasa 20 pesos lang. Okay, parang ganun lang yun guys, so medyo na kasi mataas na, kaya hindi na ideal bilhin si Meralco, especially sa mga investors guys. Yun na very evident naman. So ikaw ba bibili ka sa taas? O de syempre sa baba, okay, don't stick sa mga kilalang company, kasi marami na mga ibang company na nakasave, especially sa mga blue chips. Ayan. At kung gagamit tayo ng Fibonacci, so from swing high or from swing low to swing high, so drag natin so ang mga target support natin is here. So we have, tama ba yung pagkakadrawing natin eh? So we have here next target natin dito kay Meralco for bounce play is hanggang 300, 305 pesos. So eto, okay, sa part na to. Ayan. Then for support, so medyo malayo pero kasi pagka guys bear market, ang ideal guys pag carry ng bounce play, asa ka tayo bibili. So kung eto guys yung kanyang bounce play, ito bounce play, then magkakaroon ng massive sell off yan, so doon tayo bibili once na ma-hit niya yung supports natin. Ayan guys. So ito yung nakikita ko kay Meralco. Hindi pa siya magandang bilhin based sa kanyang technical analysis. Pero in short term, I think pwede naman itong bilhin. Pero for long term, hindi maganda to guys. Then for weekly chart, and sa weekly chart, kung titignan natin based sa kanyang MACD, so ready na siyang mag-flip, bullish crossover, pero ito, i-consider natin yung kanyang history. So we have a fake out here, 3 consecutive fake outs. First fake out is here, second fake out is here, third fake out is here. So hindi siya nagtutuloy na magkaroon ng bullish crossover, kaya nagkaroon ng massive sell off from this point hanggang dito. Ngayon, ayan, mag-aabang tayo ulit since nasa resistance na siya. Let's see kung mag-flip to yun guys, kasi bounce play to Let's see guys kung siya ay talagang bullish. Kung talagang bullish at magbe-breakout sa ating resistance, so ito yung confirmation natin. Dapat magkaroon siya ng crossover dito sa part na to. At kung titignan natin, so nagkaroon na siya ng rally dito. So bakit kaya? Kasi kung pagbabasihan natin yung kanyang RSI, higher low, then yung kanyang price action, lower low, meaning bullish divergence. Bullish siya guys. At kung susukatin natin, so nagkaroon na siya ng price rally around 36%. Ngayon, gamitan natin to ng Fibonacci, from swing high to swing low. Okay guys. Ayan.
So very evident naman na siya ay na-reject na sa resistance natin. Ayan, ay mahaba yung wick sa taas. So ayan, there's a possibility kung dito magbe-breakout is magre-retest tayo pababa. Ayan, around 240 pesos. Okay, so ingat-ingat lang guys. So sa stock market kasi hindi to pabilis ang yumaman, ano? So syempre talagang ano to, it takes time, at kailangan talaga ng mahabang pisi or pasensya, patience lang guys, no? Ayan. This is for technical analysis. Next natin is yung ating fundamental analysis. Let's see guys. So for this one, kay Meralco, ang kanyang market price ngayon is 266.2 pesos per share. So medyo malaki guys, ano? Kasi siya ay blue chip company, kaya yung price niya ganyan, medyo malaki na, no? At based sa kanyang key statistics, so ang kanyang PE ratio is 12.89. So pasok pa din naman sa less than 15 yung kanyang PE ratio. Kaya okay pa yung kanyang PE ratio, ano? PEGY, okay, wala tayong makikita dyan. Price to book ratio, ayun guys, 3.5618. So hindi siya pasok guys sa ating metric, ano, na less than 1. Meaning yung kanyang price to book ratio, kung yun ang pagbabasehan natin ng kanyang pagka overvalued at undervalued, so syempre ito ay hindi naka-sale, no? Kasi greater than 1 yung kanyang price to book ratio. Ayan. Then for a price to sales ratio less than 1, no? So undervalued siya kung pag-uusapan natin is price to sales ratio. Then for EPS, mataas guys yung EPS na to, no? 20.65. Then at the same time nagbibigay siya ng dividend. So ito kasi yung mahalaga guys, yung dividend, no? Once na nagbibigay pa rin yung isang company ng dividend, so ang conclusion natin dun is malabo siyang mag-file ng bankruptcy, no? Hanggat nagbibigay siya ng dividend sa mga shareholders, no, still hindi siya mag-file ng bankruptcy. At kung titignan natin sa kanya financial reports, so ang karakas natin dito is palagi book value per share, ano? Kasi ito kasi basic guys, eh. Dapat malaman natin yung basic bago tayo pumunta doon sa intermediate, saka yung sa mga talagang maduguan na, no, na fundamental analysis. But for now, ito muna tayo sa mga fundamentals muna tayo talaga, sa mga basic parts ng fundamental analysis. So for book value per share, we have 74.52 and 73.54. Then i-consider natin yung mas mababa para mas conservative, no? 73.54 yung mas mababa. Ngayon punta tayo dito. So ito yung favorite natin na formula, no? So we have stock name, MER for Meralco, EPS niya 20.65, book value niya is 73.54, and current stock price is 266.2 pesos per share. At yung ating Graham's number is 184.847. Then ang ating valuation is hindi siya sale guys, yun nga lang, no? Kaya sa mga nagbabalak bumili guys ng
Meralco. So, mag-isip-isip na kayo, no? Yung sa may kanyang technical analysis, hindi maganda, nasa taas. And yung sa kanyang fundamental analysis, hindi siya nakasale. So, kayo na guys ang humusga sa ating stock analysis kay Meralco, no? Since siya ay hindi nakasale, especially sa mga investors guys. So, ito yung pinaka detailed part, no? Hindi siya sale. So, ikaw ba, ano ka bibili ka guys ng hindi sale? So, syempre tayong mga Pinoy mahilig tayo sa sale. Okay, paano kung hindi natin alam kung siya ba ay sale o hindi? Kaya nga natin ginawa guys yung ating YouTube channel, okay, para makapag-share tayo ng ideas about stock market, ano. So eto, na-filter out lang natin, so wala tayong bias dito, no? Bias reaction or comments dito. So both sides, from TA analysis and FA analysis, tinignan natin. So ang lumabas is si Meralco is hindi magandang bilhin, no? Ayan. So, yun lang siguro guys for now. Happy watching at see you sa next video. Bye bye.